の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのWelcome back to my YouTube channel, guys. Yes, guys, for today's video, we're going to unbox our order Shoppee. Yes, guys. Order. Pero i-unbox ko po muna yung order ko na disco light. Yes, guys. So papakita ko na. Gusto niyo makita yung order ko, just keep on watching. Nakita nyo na. Apat yan. Yung isa dyan, hindi akin. Pina-order lang ko ng mama ng hubby ko. Hanapin natin ngayon kung nasaan na yung order ko na disco light. Saan na ba yun? Hindi yata to. Ito. Ano ba to? Ito. Hindi to. Ito. Parang ito. Ito yata. Ito ba dito? Ito. Buksan na natin. Ayan. Lab dali isa. Guniti isa, bi. Guniti. Kanila. Gunting. O, sa gunting. Kita, di ba? Gunting. Okay. Unboxing order from Shoppee. May uli ra ba si Tristan lab? Okay. Kay maligo ko no sa siya. Ko mo siya kaliko. Siya na ba yung nangyari? Iya ha? Ha? Wala na, matay ko yung buwit. Baga. Kapalang balik. Nakapicture na rin ko yung buwit. Tama ko yung buwit. Ito, ito na yung butang. Boleh. Wah, monggo. Ako lapit na mapahar. Good. Ano nga video lab? Testing na to ni. Abe. Testing daw. Tantangan na ay. Ano na ito na? Ha? Ano na ito na? Dili. Testing. Kuniti sa uya. Abe. Testing na to o bindot siya.
Switch on the light. Tala mong electric pan labo. Electric pan. Orang may kuan. Wow. Disco disco. Wow. Pwede na tayo sumayaw dito, guys. Pwede na tayo sa birthday ni baby, oh. Di ba? Tayo dito. Disco disco. Oo, lalabas natin yun syempre sa labas. Sa birthday ni baby para party. Yun lang, guys, di ba ang ganda? Sulit ang magkano ba yan kasama yung shipping? 159 pesos lang po. Kasama yung shipping fee sa Shoppee. Thank you, Shoppee. Thank you for watching, guys. Like, comment, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Thank you!